Yo, kamusta mga ka-May Sports? Welcome back sa ating YouTube channel. Ngayong araw na ito ay pag-uusapan natin ang bagong superstar ng Miami Heat. Pag-uusapan na din natin ang request ng Nets sa Lakers para kay Kyrie Irving. Kung mapapansin nyo nga mga ka-May Sports ay halos wala nagbago sa lineup ng Miami Heat. Kagaya pa rin ito last season, subalit ayon nga sa mga NBA experts at analysts ay kinakailangan niyang gumawa ng Miami Heat ng malaking pagbabago sa kanilang kupunan upang makasabay nga sila sa ibang NBA team next season. Ang mga NBA insider nga ay nagsuggest na ng isang superstar na maaaring kuhanin ng Miami Heat ngayong off-season. Ito nga ay walang iba kundi si Nikola Vucevic na nag-average ng double-double last season na 17.6 points, 11.0 rebounds at 3.2 assists per game na mayroong 47.3% from the field at 31.4% naman sa kanyang 3-point line. Subalit bago nga nila ito makuha, kinakailangan muna nilang magsakripisyo ng kanilang mga players katulad na lamang ni Tyler Herro at Omer Yurtseven. Ano ang masasabi mo dito? Sang-ayon ka ba na bitawan nila si Tyler Herro o ba maging kapalit ni Nikola Vucevic? Mag-comment lang. Samantala, dumako naman tayo sa sumunod na balita na kung saan ayon nga sa report na ang Los Angeles Lakers nga ay willing nang isurrender ang kanilang mga draft picks kasama si Russell Westbrook upang makuha nga nila si Kyrie Irving. Subalit ayon nga sa Brooklyn Nets ay hindi sila interesado sa mga assets bilang kapalit ni Kyrie Irving. Bagkus gusto nga nila makakuha ng isang superstar bilang kapalit ni Kyrie Irving dahil gusto nga nilang manalo kaagad next season. Ito nga naging request ng Brooklyn Nets sa Los Angeles Lakers, kaya naman kinakailangan nga nila itong tuparin kung gusto pa nila makuha si Kyrie Irving ngayong off-season. Subalit ang malaking katanungan na nga lang dito mga ka-May Sports ay sino nga ba ang superstar na ipapalit ng Los Angeles Lakers dito, dahil alam naman natin na ayaw nga ng Brooklyn Nets kay Russell Westbrook. Alam din naman nating lahat na untouchable nga sina Anthony Davis at LeBron James sa trade talks. Kaya naman mukhang kinakailangan niyang gumawa ng multi-team trade ng Los Angeles Lakers. Ano masasabi mo dito? Mag-comment lang. So yun lamang ating mabilisang balita sa araw na ito. Sana'y nag-enjoy ka. Huwag mo na din kalimutan mag-subscribe bilang pagsuporta sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.